Yan, maulan na July 25, 2024 mga ka-Spark. Yan, nasa Bagyong Carina tayo ngayon. Yan, yung ibang parte ng Luzon, lalong-lalo na sa NCR ay lubog na. Dito naman sa Baguio at Benguet, binabantayan ang landslide. At dito sa KM4 sa La Trinidad, under construction yung kalsada. Ayan, traffic siya ngayon kahit umuulan. Kaya kung bibisita kayo sa Strawberry Farm, kahit mainit na, mararanasan nyo rito yung heavy at moderate traffic. Yan banda sa may papasok ng KM3. At kung pauwi naman kayo, ganon din ang inyong mararanasan. Traffic pa rin. Heavy traffic ang La Trinidad dahil sa kalsadang ginagawa. At pabugso-bugso pa rin yung ulan dito sa Benguet at sa ibang parte ng Luzon. Kaya ingat tayo mga ka-Spark. Yan, di makita yung ibang parte ng bahay dun sa bundok.